lang yun. Okay, ito na guys. Let's go! Overtaken natin lahat ng mga yun. Hindi may backing. Pero ito try pa rin natin. Testing. Ito may kasunod na liko. Magka sa motor, ano to eh. Mabilis na yung takbo natin dito. Pero ito try pa rin natin guys. Wala naman. Nakakatawa to. After nung ano, ito na guys. Knee down. Knee down natin. Mataas yung manubela guys. What is up guys? Para sa vlog natin ngayong araw na to, maite-test ride na natin yung ating in-unbox nung nakaraan nating vlog, yung Mi na electric scooter. So kung makikita nyo guys, kasyang-kasya siya sa sasakyan. So ito, yung kapares nung sinasabi ko dati, pwede siyang dalhin para kapag magbabakasyon kayo, hindi kayo mamumroblema sa may iksing pupuntahan. So kung makikita nyo, kasyang kasya. Hindi rin ganong kalakihan tong sasakyan, pero okay na okay siya. O di ba? Ito madali lang siya kasi nababaluktot to. Tapos madali nang i-fit dun sa, lalo na dun sa mga malalaking sasakyan guys. Okay na okay to. Tingnan nyo tong speedometer nya. Kung makikita nyo, meron siyang sports, meron siyang yung walk mode, meron siya yung parang normal lang, normal na drive mode. Tapos ito yung battery percentage nya. So na-full charge ko kagabi. Tapos ito yung sinasabi ko sa inyo guys, para sa price nya, itong kanyang disc brake. Tapos dito sa gulong nya, ano rin to may hangin. Ang bali napansin ko dito nung unang tinesting ko, medyo ano siya, medyo may konting tagtag siya Pero baga ang lahat ng yan guys, hindi so kung ano pa man. I-montage muna natin to. So natapos na yung ating montage Ngayon itatry natin yung paano mag-drive nito. Wala akong gamit dito guys kasi pang service lang naman, hindi rin naman siguro ganong kabilisan to. So wala tayong gloves, walang helmet. Pero ang alam ko ang ginagamit nila dito yung parang sa bike
tapos gloves. Pero hindi naman tayo magpapatakbo ng sobrang mabilis. Pero itatry natin yung top speed mamaya. Ma-testing lang natin. O, so tara. I-try na muna natin itong Mi Electric Scooter Essential. Ang price nga pala nito guys, inabot ako ng halos 16,000 kasi walang COD ngayon. Bale ang normal driving mode niya guys 15 kph lang pala. Pero para sa normal na pan-service yung pang-iikot mo lang, kapares dito, pupunta lang tayo sa beach, okay na siya. Pero try natin tong yung parang walk mode niya, yung pinakamabagal niya. Ito yung pinakamabagal guys. 5 kilometers 5 kilometers per hour guys, para kang naglalakad. Pero mukhang okay naman. Kaso lang siguro to nakadesign dun sa kapag kayong maraming tao. So i-try natin ulit sa drive para naman tayong ano neto. Sobrang bagal. O ito yung normal mode. Para mapaandar pala to guys, kailangan ipupush mo pa siya. Kasi hindi siya yung nakahinto ka, aandar siya kapag pinindot mo to. Hindi siya nagana ng papaganon. Konting ikot-ikot lang, ang ganda dito sa beach ha. O so ito nga guys yung sinasabi ko. Napakagandang panggala, di ba? O, pasensya na kayo, medyo marumi pa rin. Kasi sunod-sunod yung naging bagyo dito eh. Kaya hindi pa rin nalilinis tong beach. Ganda dito guys kapag yung hindi nadaanan ng bagyo. O di ba? Ang cool lang, parang relax na relax ka lang. Mamaya guys, i-try natin sa mga liku-liko kasi ito sa totoo lang naman naka-design naman talaga to sa ano eh. Naka-design lang to sa ganito, yung iikot-ikot ka lang. Tapos yung busina niya, hindi ko alam kung busina ba talaga to. Mukhang okay naman. Pero ang napansin ko lang guys, yung mapapansin nyo yun sa mga konting ganito, no, ramdam na ramdam mo yung tagtag niya. Wala kasing suspension, so hindi talaga pwede dun sa rough road. Oo nga pala guys, may ilaw din to, pero hindi ko mapapakita sa inyo ngayon kasi masyadong maliwanag yung araw. So mahina lang din naman kasi siya kapag yung sa araw. Pero kung sa gabi, okay naman siya. Usable naman yung ilaw niya. So kagaya nga nung sabi natin guys, syempre hindi pa pwede mawala yung ating top speed at saka banking, di ba? Ipa-banking natin to. So testingin natin. So balik ako guys, isakay lang muna natin to kasi medyo malayo ng konti kaysa dito yung pupuntahan natin eh. So babalik ako guys. So eto na guys, ang ating pinakahihintay, ang top speed. So subukan na natin guys. Tingnan natin kung ilan ang top speed na ito. Namili tayo na medyo mahaba-habang diretso, kung mapapansin nyo mahaba to, para try nating overtaken lahat ng to sila. So power na. Siyempre sports mode, di ba? Sport mode. So try natin. Rev muna. Nice ha. Ganda ng tunog, pero joke lang yun. Okay, ito na guys, let's go. Overtaken natin lahat ng mga yun. Ayan na. Ilan na? Ito na, top speed. Oh, ang bilis na nakuha yung top speed guys ha. Hindi ko na-expect. Ang bilis na ito. Ay, ito na pala to. Oh my god. 200. Joke lang. 20 lang pala top speed na ito. Oh well. Balik na tayo. Na joke.
So eto na tayo. Bundok na to guys. After ng ating top speed, ito naman tayo. Ang ating mahiwagang banking. Alam ko hindi pang banking to pero para sa kasiyahan lang guys. Katuwaan lang to guys. Tatry lang natin. Op. Ano ba to? Nakakatakot. Hindi may banking pero tatry pa rin natin. Testing. Eto, may kasunod na liko. Pagka sa motor, ano to eh. Mabilis na yung takbo natin dito. Pero tatry pa rin natin guys. Wala naman. Nakakatawa to. After nung ito na guys. Knee down. Knee down natin. Mataas yung manuela guys. Ano? Ito ba? Backing ba guys? Bakit ganito kabagal to? Ito na! Knee down! Oh! Oh, tibay! Okay. So, yun ang ating banking guys. Wag na natin masyadong ilayo kasi napakabagal niya. Ano ba to? Nagiging comedy tayo eh. So balik na tayo dun sa sasakyan guys. Ang masasabi ko lang, hindi pwedeng i-banking to. Pero wala naman nagsabi na i-banking to. Ang taas ng manubela kasi eh. Nakaka-enjoy guys. Hindi ko ina-expect na mag-enjoy ako sa ganito. Napakasulit niya guys. May mga konti lang ako na tingin ko medyo may konting problema tayo. Yung sa tagtag niya guys, kasi walang suspension, talagang kanina ko pa sinasabi. Ano siya, medyo masakit sa kamay lalo na kapag dadaan dun sa mga maliliit na lubak. Maganda siya kung sa mga asphalt, pero kapag yun sa mga semento na may konting sira, ramdam na ramdam mo siya sa kamay mo. Tapos sa preno naman, okay na okay siya guys. Sulit na sulit naman. Malakas yung preno niya. Yung sa power niya, kung nakita nyo naman doon sa top speed natin, nag 200 kilometers. Joke lang guys. Ano lang, yung 20, di ba? Eh, okay na siya. Kasi kung mabilis pa, kung mas bibilis pa doon, eh, sigurado na, ano yun, delikado na rin. Di ba? Tapos, syempre, yung sa busina niya, eto nga, normal lang. Isa pa pala napansin ko guys, yung sa ano niya, sa dahil nasa harapan yung kanyang motor, yung kanyang electric motor. Kapag naandun ka sa may mga madudulas, ramdam na ramdam mo na ano siya, dumudulas. Ano siya, parang delikado. Yung kanina dun sa may beach, dun sa kabilang side, dun bago tayo mag-try, ano eh, pagka mapadaan ka ng konti doon sa madulas, parang delikado, parang maano ka eh, masesemplang. Pero para doon sa price niya guys, napakasulit niya. Ako, sa totoo lang, maisasuggest ko to kung hindi kayo mahilig magbike, tapos malapit lang yung pinupuntahan nyo, or malaki matitipid guys eh. Kung iisipin mo, sa minsang bilihan mo, konti na lang yung i-maintain mo, sulit na sulit siya. So hanggang dito na lang guys. Peace! May nakakalimutan tayo guys. Nakalimutan kong mag-shoutout dun sa ano natin, sa vlog natin dun sa scooter. So bali, ihahabol na lang natin ngayon. Kapares nung dati, meron pa rin tayong listahan kasi kailangan na ng Memo Plus Gold eh. So unahin na natin si Mark Anthony Velasco. Ito yung kanyang comment dun sa ating channel. So hindi ko alam kung nagbablog to o kung ano guys, pero baka bagong subscriber ka namin eh, hindi ko rin alam. Tapos ang kasunod natin eh, nag-comment din sa atin sa YouTube si Albert na Novicio. Ito yung kanyang
ano guys. Tapos ang kasunod natin si Mildred sa Bandal. Ito mga ano to sila mga empleyado ng misis ko. So simulan na natin kay Mildred. Tapos ang kasunod si Christine Manuel. Ito raw. Siya raw ang pinakamaganda guys. Kaya i-subscribe niya sa kanyang TikTok. Ito. Tapos ang kasunod natin si Cyril Tamayo. Wow. Ito guys. Alam ko friend ko to sa Facebook Hindi ko lang sure kung friend ko nga talaga. So ito yung kanyang picture guys. Tapos ang kasunod natin syempre ang original na Suicide Squad. Ito guys. Si Fabulous. Si Fabi Boy. So eto na-shoutout na kita. Siguro wala ka nang masasabi ngayon. Tapos ang kasunod natin si JJ Motovlog. Eto guys, si JJ Motovlog. Isang vlogger. Tapos ang kasunod natin si Kelvin Pajarillo. Ito si brother Kelvin Pajarillo. So yun lang guys. Last na ano na natin yon. Bali inihabol ko lang talaga. So Merry Christmas at saka Happy New Year sa inyo. Hindi ko sure kung makakapag vlog pa ako ito sa mga darating na araw kasi baka maging busy. So baka ito muna yung vlog natin. Tingnan ko kung magkaroon ng oras. So ito na talaga guys. Totoo na. Peace. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, prospero